Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Siguro lahat po kayo nagtataka at nakakita kayo ng bike ngayon at hindi po tayo nagmomotor. Well, papagawa lang po natin ito dahil sa sobrang tagal na hindi nagagamit, hindi na gumagana ng maayos yung mga kable. Kaya nandito tayo ngayon sa bike shop at papatingin natin para magamit uli natin na maayos. Alam ko dun po sa mga matagal na nating subscriber, yung mga unang videos natin hindi naman talaga motor mga bike. So hilig rin natin ang pagbabike. So eto, kaya ngayon parang bike ride ang papakita po natin ngayon. Yan po ang papalitang mga parts. Nakikita nyo yung mga cables kasi lahat sila nag-stock na, pinalawang na lahat. Nung lockdown kasi saka nung naghigpit ng ECQ na yan hindi natin niya gamit masyado. Yan po, nandito nga po pala tayo ngayon sa Solis sa Mega Galangin, Tondo. Lagi po tayo nagpapacheck dito ng bike, no? Dito po tayo nagpapaayos. Medyo kabataan pa natin, dito na puntahan natin. At yan, yung gumagawa ngayon ay si Boss Jojo. Pero bago ang lahat, sa mga bago po sa channel na ito, gumagawa po tayo ng mga vlog tungkol sa aming mga rides, travel, food at entertainment. Kung trip nyo mga ganitong content, consider nyo po na mag-subscribe. Pindutin nyo din po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video na ina-upload po natin. Yan po ang Trinx M136 Elite. So hindi naman po high-end yan, tawag po dyan ng mga karamihan yung mga budget bike. Kayang-kaya yan, murang-mura at maganda na po yung mga parts na nandyan. Totally Shimano na po ang nakalagay dyan. At naka-internal cables na po yan, kaya sulit na rin. Sa mga bagong nagbabike o yung tinatawag natin mga beginners, yan, pwede nating pang-start yan. Ayan, nakikita nyo po, nag-aakyata na yung kadena, akyat baba na. So, meaning okay na siya.
Yan, makita natin yung ginagawa ni Boss Jojo, yung mga finishing touches na lang. At ready na tayo. Yan, malapit na. Okay na yung mga cambio natin. Yan, okay na. Siyempre, testingin natin yan kung naging maganda yung resulta ng pagkaka-repair ng mga cables. Okay, sasabihin ko na. Tara, samahan nyo ako. Let's ride and roll! At yan, na-testing na po natin yung bike. So far, so good! At dito tayo pumunta sa Santo Niño de Tondo Parish. Yan, ang sikat na Santo Niño Church sa Tondo. Bawal pa po pumasok, kaya nandito lang po tayo sa may harapan upang tingnan ang simbahan. At dito na po natin tatapusin. Hanggang sa susunod pong biyahe. Stay safe po tayong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po lagi ha. Peace!